Dihan. Pag walang pambili ng mga pampaganda, ito. Yan natin para maitim kasi yung sa bandang ay bag. Yan, dinadamihan ko. Ganito lang. Tapos minsan yung cube, yung rice water na cubes, yun minsan pag hindi ako tinatamad, yan, isaling yung egg. Liit pa. Sa likod. Para pantay. Itong mga sabi ko na din para pantay naman ang kulay. Sunod lang. Yan, at patuyuin lang hanggang 30 minutes or bahala ka na. Bahala kung kailan mo gustong banlawan. Basta ako 30 minutes sa baba ko. Okay, maya ulit.